Mayroon mali. Kali narito mo. Pero malilinaw. Itagay tila. Nakadiskarte. Ay agay dakal. Wala usog naman ni. Usog na naman oh. Oh yun oh. Daming huli ngayon. Okay mga kadiskarte, good afternoon. Kumusta kila oy? Sana nasa mabuti kayo oy. So ayan mga kadiskarte, pupunta na natin yung palog. Kasi simula kahapon hindi natin nakita. Kasi kaninang umaga mayroon tayong pinuntahan, nakipaglibing tayo. So hindi natin nakita kaninang umaga yung huli kung may huli. So ngayon pa lang natin pupuntahan. Mga kadiskarte shout out sa inyong lahat, lalo na sa tropang baybay, sa Barangay Lasip. Shout out sa inyo, sa mga nanonood ng video ko at yung mga hindi nanonood, shout out sa inyo. Papunta na tayo ng Patibong. Nakapanharvest na kami mga kadiskarte ubos na, wala nang palay. So ito maganda na yung lakad natin ngayon. Hindi na tayo matatapilok. So yung mga idol, pupunta na tayo mga kadiskarte. Tingnan natin kung mayroong para may ulam. Wala tayong ulam pero nakasiskarte tayo kanina. Sarap ng ulam natin umaga sa katanghali, karne. Okay mga idol, pupunta na tayo mga kadiskarte. So ayan mga kadiskarte, ang ganda ng sikat ng araw, ang init. So swerte yung mga nag-harvest ng kalay kahapon, ay bilad kanina. Iskis yun. Thank you Lord at hindi umulan. So ayan mga kadiskarte, hanapin na tayo. Mga kadiskarte, hoy, may huli. Mayroon mali. Kali narito mo. Pero malilinaw. Itagay tila. Kadiskarte. Ay agay dakal. Wala usog naman ni. Usog na naman oh. Oh yun oh. Daming huli ngayon. Ang daming huli itong isa mga idol. Kahit hindi na natin tingnan yung dalawa, mayroon tayong hanggang bukas. Ang daming nahuli. So, pero titignan na rin natin at nandito na tayo mga kadiskarte. Okay, may duwarang palag. Huli na ito. Mararon bala, mararon tanin hindi siya kay ay mararon alalo, may ni alalo, puro alalo. Okay, antila ya. Parang ulit hindi gumagalaw. Tagay tila sakay alalo, idwara alalo, tamang balag ni ilan tila. Mayamay na natin yung mga kadiskarte ni marami. Kaya mayamay isa na ngay alalo ang katuwa usod ni bilog tuwaro mga kilabay asiran tinatanalabi tamay-amay at yan upot ni ito ka mga kadiskarte tipak sulabat sa panabilay. So okay na mga kadiskarte, personal tayo ganda baslaya pero
pipiliin lang natin yung ano, ulamin natin ngayon. Kasi hindi natin ito maubos. Ubos na yung iba. Okay mga idol. Dami. Okay. Shoutout sa inyong lahat ulit mga kadiskarte. Anos Labat, Panabilay.